YouTube channel. So for today's vlog, I will cook munggo. So magluluto ko ng munggos with the meat. So bigyan ko sa ano tawag nito? Kasi galing sa freezer, you know. So nilagyan ko sa ng asin para ma-defrost siya agad. Yan ang technique para ma-defrost agad yung frozen meat or frozen chicken or frozen fish. Just put salt on the top para ma-defrost siya agad. So malaki na siya ma-defrost. So ganyan. So ito yung munggo. Binabad ko na siya kagabi. So nandito yung resulta. So i-boil ko siya. Okay? I put it into boil. Okay? So ayan. I-boil ko siya hanggang sa ano siya, maluto yung munggo. So see you later. Alright? Kasi i-prepare ko yung ibang ingredients. Hi guys! So ayan na nga. Mag-prepare na ako ng yung mga ingredients ng munggo na lulutuin ko ngayon sa aking my cooking vlog. My cooking vlog. Charot. My ganern. Yan na nga guys, yung ingredient ko about sa munggong lulutuin ko. Ito yung karne, paning baboy, onion, garlic, and cabbage. So yan yung ilalagay ko sa munggo ko mamaya na lulutuin ko. So yung gagawin ko lang naman, pa-fry naman. Pa-fry tapos ilagay yung munggo. Alright, so see you around. So ayan yung munggo. Munggo tayo dyan. Ayan, malapit siyang ano. Malapit na maging ready. Kailangan mo siyang isok. Ibabad sa tubig the whole night para maganda yung sukat. Kaya matay lang siya malupot. So, nilagyan ko na siya ng mantika. Ilalagay ko yung garlic. Ilalagay ko yung garlic. Ipafry ko siya. Kaya isunod ko na rin yung kaya lang wala ako dyan. Kaya lang meron. Hindi nakapamilya. Kami ang mami. Ako may kaaray. Kami ang mami. Ibang buhol. Sabay-sabay na silang maluto. Kulit hindi naman yung sinakay kung paano nyo gawin. Ito lang yung dito. Kapag-ulit ko naman. The important naman is ibabad mo yung bago ng nakakalan para makaibig siya maluto. Ito yung kaming bago natin. Lagyan natin siya na ayan, pwede na yan. So, ilagay na natin yung munggo natin. Ayan. Yung munggong binuil natin. Ayan. Hindi pa naluto. Masarap na. Sana all. So, dagdagan ako ng water. Dagdagan natin siya ng hot water. So, bring it to boil. Lutuin natin. Tatakpan na naman. Lalagyan natin siya ng Nor chicken cube para siguradong pinakamasarap talaga. Malinamnam. Kumbaga, malinamnam naman yan pero lagyan natin ng magic.
Sikreto ng mga ano, sikreto natin yan. Wala naman tayo iba nilagay eh. Wala tayo iba nilagay, ay asin lang naman. So, hindi naman natin minarinate yung karne. So, lagyan natin ng more chicken cube. Kahit pork yung nandiyan. Pwede na yan. Madadara na. Diba? So, maghintay tayo ng maraming minuto muna. Kasi, lulutuin natin siya. So, boil. Ayan. Kumukulo. Diba? Masarap to pag ano, sa malamig, pag malamig ang panahon, masarap kumain ng munggo. Ito sa probinsya, diba? I miss province. Na-miss ko yung probinsya namin. May namin talaga. Yung probinsya ang tinitiran ko at saka yung pamilya. Nakakamiss lang siya. Masal ko yung hindi na 2 years pa lang. 2 years, matagal na din yan. Alright, so takpan muna natin. Let's check. So now, lalagay na natin yung cabbage. Alright, so hindi natin yan ilagay. Let it boil and cook the cabbage itself. Paano maging ma-cook yung cabbage itself kung walang fire? Diba? Kung walang fire, right? So, tatakpan muna natin. Na naman. Ayan, sarap na. Butuin natin. So, tikman nga natin. Makatikim. Ayun, ang sarap. Ay, my God. Siguradong makakalimutan yung pangalan nyo pag natikman itong luto kong Monggo. Promise. Makakalimutan nyo talaga yung pangalan nyo ba? Try my Monggo. Try my Monggo. Gagawin natin lang ng konting asin. Kasi parang maalatin kasi ako eh. Maalatin. So, himarat man ko. So, dagdagan natin konti ng asin. Kung hindi ka himarat ay di tabangan na to. Hindi ba? Simple as that. Para sa imo di dungagag tubig. Asa na po ng takluban. Let it cook. So, titingnan na natin naman. Ayun. Pwede na yan. Lutong-luto na. Lutong-luto na, guys. Yun, oh. Yun. Sarap. Gusto niyo? Yun, oh. Na yan, papatayin na natin yung apoy. Kasi pwede na yan. Ang sarap. Okay. Init. So, ayan na. Ready. Get set. Sarap. Monggo po.
ayan, natapos ko din siyang lutuin. So, ano pa bang hindi natin? Nagluto ako for myself, for my food. So, ito yung munggo ko, ito yung rice. So, chow. Haba na. Tara, kain tayo. Gusto niyo? DJ Jonel sa Gyno Remix. DJ Jonel Hindi sa ko yata Gyno yun. Hindi ko naman lahat. Hindi ko bawat sabon, bawat susing, bawat siguro. Ngayon yan din so. Hindi ko ninuya ba? Ninuy. Wala ko iusap pa sa mukha na kita. Hindi ko siya kinu. Isa ninuya. Ninuya ko ate, makalimutan ko rin. Sarap kasi. Dahil sarap makalimutan mo yan. Okay, that's all for today guys. Please do subscribe our YouTube channel and hit the notification bell and please do like. Comment down below and I hope you enjoy my cooking channel. So, simple lang naman yung niluluto ko. Just for myself lang naman. Pwede din naman siya. Kung gusto niyo magpaluto lang kayo, mas masarap pa dyan. So, thank you for watching and thanks for the team, for my team Patuto and the founder, Chris na Official Vlog and Team Kasaga OFW, Team OFW.